Yun o yung mantika nyo. Mantika pala ang ulam na mga solid. So yun mga solid, start na tayong magluto ng nagmamantikang adobong baka. Unahin lang natin ang sibuyas. Bawang. Lagyan din natin ng konting sili. Ilagay na natin ang karne ng baka mga solid. Yun o. Sunod na rin natin ang paminta at daw ng laurel. Maglalagay na rin tayo ng toyo mga solid. Maglalagay na tayo ng asukal mga solid. Sunod na natin ang tubig. At tatakpan lang natin hanggang sulmambot mga solid. Balikan natin mamaya. So ayun mga solid, pagkalipas ng kulang-kulang isang oras na pagpapakulo, update tayo. Yun o, nagmamantika na siya o. Lalagyan natin ng pampalasa. Napakasarap ito boy, sipat o, nagmamantika. At lalagyan na natin ng suka. At huwag nyo nang tatakpan mga solid. Hintay lang natin ma-reduce yung sabaw hanggang sa magmantika na siyang tuluyan. At anong gagawin po isipat? Kainan na po. Update tayo mamaya mga solid. So yun mga kasolid, dito na akin nilutong nagmamantikang adobong baka. Grabe yan boy, sipat. Yan natin, nagmamantika talaga. Yun o yung mantika nyo. Mantika pala ang ulam na mga kasolid. At dahil na-bless ng pagkain ng paano gagawin boy, sipat? Kainan na po tayo. Kainan na po. Shoutout nga pala si Nanay Do at Nanay Sila Serrado, pati si Boss Randy Serrado. Shoutout po. May pumuputok-putok na, New Year nata. Gawa na boy, sipat. Gusto ko yung may taba. Ito. Yun o. Cheers tayo. Kain po. Grabe yan o, taba. Malambot ba boy, sipat? Opo. Hindi ka o. At saka masarap po siya. Siyempre, luto ni kasolid dyan. At hindi po kami pagmumukbang mga kasolid, kakain lang po kami.
Manamis-namis siya dahil nilagyan natin siya ng asukal. Ano? Lambot na naman, no? Sarap. Ano sa may laman yun, no? Lambot, oh. Siyempre, lalambot talaga to. Isang oras na natin pinakuluan kasi, kaya sobrang lambot na siya. Kain ka ng kain po sipat para tumaba ka. No. Aba. Yan si Boy Sipat, oh. Yep. Dito pa ako sa taba. You know, nanginginig-nginig po. May ano po kasi ngipin ni Boy Sipan, masakit kaya medyo babagal siya mo mga solid. Taba tsaka kanin. Kain po. Wala masaya pang ipin, no? No. Konti na lang po. Dapat pala yung niluto natin, lugaw. Siguro last na lang ako mga solid. Yan. Cheers tayo Boy Sipat. Cheers. Ano, nabusog ba kahit mas ngipin mo? Apo. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang kainan. Nagmamantikang adobong baka. Sana po gayahin nyo ang recipe to, sobrang sarap. At maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga viewers, at sa mga laging sumusubaybay sa aming mga video. Hanggang dito na lang. Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang mga solid, maraming salamat po.